Okay guys, sa video na to, tuturuan ko kayo paano gumawa ng stock calculator para makompute natin yung gain or loss natin. Ngayon guys, papakita ko muna paano siya nag-work. Assuming na meron akong APL 300,000 quantity sa presyong 0.2754. Ito yung gross amount, mga tax, at ito yung total na binayaran ko. Balak ko siyang ibenta sa mas mataas na presyo, 0.4, at meron akong kita na 36,062 pesos, 271 centavos. Paano naman sa mas mababang presyo? 0.2. Ako yung nadulugi sa ng 23,400 pesos, 729 centavos. So, sa computation niya dito, excluded na ang binayaran mong tax. Ngayon guys, simulan na natin paano natin siya gawin. Kung mapapansin nyo, ang mga gray na yan, mga inputs lang yan na manggagaling sa'yo. So, stock code, APL, presyo, nabili ko siya sa presyong 0.2735 at balak ko siyang ibenta ng 0.3 pesos. Sorry, 0.300. Sunod naman ang sell quantity. Lagyan lang natin ng inputs. At equals natin ang bought quantity sa sell quantity. So, press nyo lang equals and then click nyo ang sell ng sell quantity para makompute siya dito at makuha natin kung kumita ba tayo o hindi. Ngayon guys, lagyan na natin formula. Ito. Gamit ang formula guide natin dito sa baba. So, unahin natin ang gross amount. Press lang natin ang equals. Bought quantity. Press natin ang asterisk for multiplication at ang bought price. Then, enter. Pagkatapos ang commission, ito, press lang natin ang equals, gross amount, and multiply natin sa 0.25%. Sunod naman ang VAT, press lang natin ang equals, commission, and multiply natin sa 12%. Pagkatapos ang PSE, press lang natin ang equals, click natin ang gross amount, asterisk for multiplication, at 0.005%. Sunod ang SCCP, press lang natin ang equals, click natin ang gross amount, asterisk for multiplication, multiply by 0.01%. Sunod ay ang pagsasamahin natin ang mga commission pati ang tax. So, press lang natin ang equals, type natin ang sum, open parenthesis, click natin ang commission hanggang sa SCCP at close parenthesis, then press enter. Para naman makuha natin ang total na babayaran natin, press natin ang equals, click natin ang gross amount plus ang total tax, then press enter. Sunod naman ay ilagyan natin ang formula ito gamit ang formula guides natin sa baba. Una, ang gross amount equals sell quantity multiply by sell price. Sunod ay ang commission. Para makuha natin ang commission, kailangan natin makuha ang gross amount multiply by 0.25%. Gross amount multiply by 0.25%. Sunod ay ang VAT equals commission, click natin,
asterisk 12%. Pangatlo, PSE plus equals gross amount multiply by 0.0055%. Sunod ay ang SCCP equals gross amount, click lang natin ulit, asterisk for multiplication 0.01%. At ang sales tax equals sell quantity multiply by sell price and multiply by 0.006. Guys, wala itong percentage. Huwag niyong lagyan ng percentage sign dahil mag-iiba ang result niya. Press enter. Para makuha natin ang total tax, pagsama-samayin lang natin ang commission, kailangan sum. Type muna ang sum, open parenthesis, click natin ang commission, and drag natin VAT, PSE, SCCP, and sales tax, and close parenthesis. Then press enter. Sunod naman, lagyan natin formula ang net amount. Para makuha natin ang net amount, gamit ang formula guide sa baba, press lang natin ang equals, click natin ang gross amount, minus sign, at ang total tax. Sa parte na to, para ma-exclude natin ang tax at ma-compute natin ang nakuha nating pera sa presyo na 0.3000. At sunod naman ang loss or gain natin. Para makuha natin yon ay ito ang formula niya. Sell net amount minus bought net amount. Press lang natin ang equals. Sell net amount minus sign, and then click natin ang bought net amount. So, press enter. So, may kita tayong 4,601 pesos, 0.635 centavos. So, para palitan natin ng balak natin ibenta ng 4.000. May kita tayo ng 24,400 to 422. Guys, may kailangan lang tayong i-fix na formula sa commission part natin, sa bought and sell. So, kailangan pag mababa ang commission ng 20 below, 20 pa rin ang babayaran mo. So, para base dun sa agreement ni COL Financial. The commission fee has a minimum charge of 20 pesos per transaction. So, para gawin natin yun into formula, ganito siya. Edit lang natin ang formula ng commission. Ito lang tayo sa bought commission. If below 20 pesos, then lagyan natin na 20 pesos pa rin. And then, if hindi naman below, ulitin lang natin ang formula. Yan. So, ganun din sa commission part. Sa sell. And sa sell. So, if below 20, lagyan lang natin ng 20. Then, if
False naman if above 20, i-compute lang natin ng normal 8.5 or kabilang natin ulit yung formula. Guys, para i-test natin yun, subukan natin maglagay ng 1,000 shares. So, mapapansin nyo guys, 20 pa din. Dito pala, sorry. Dito pala dapat. So, mapapansin nyo guys, 20 pa rin yung binayaran for bot and also sa sell price. Lastly guys, pag i-operate nyo na tong calculator na to, yung mga gray na to, sila lang yung editable. Sila lang yung dapat mong i-edit. The rest, automatic na silang mag-output. So, take note lang guys. So, for example, balak mong magbenta ng 2,000 shares sa presyo na 0.5. So, yun. Okay, kita ka na 401 pesos. Kung lagay naman natin na dito at nabili mo siya ng 18 or 9 pesos. Pagkatapos guys is balak mo siyang ibenta ng 10 pesos. Sa lahat ng shares mo, ibebenta mo lahat. So may kita ka na 1.7 and 67 pesos. Yan lang. Thank you. Hope you like it. Yung video na to, sana i-like and share nyo sa iba para makagawa rin sila ng stock calculator at malaman nila ang gain at loss nila bago pa nila i-proceed sa mismong COL platform. Thank you for watching. Bye.